Hi! Welcome to CRoffee Craft again. So, alam ko medyo late na tayo para gumawa nitong ornament na to. Pero, still, i-share ko pa rin sa inyo kung paano gumawa nitong bubble na to. So, yan yung mga materials natin. At ito nga pala yung nauna kong ginawa na sample. Pasensya na kayo, medyo maingay na sa labas ako eh. Okay, so itong gagawin ko, medyo malaki ng konti. So, iyan, ang size niya ay 7 inches yung circumference niya. So, simulan na po natin. Una, gawa tayo ng magic ring. Ito. Magic ring. Magic talaga? Hindi. Yan. Tapos, yan. Kung hindi nyo alam, ituro ko dyan sa itaas. Yan. And then, yan. Chain 1. Tapos, dito sa loob, gagawa tayo ng 12 single crochet. Okay? So, that's 1. So, 1 tayo. Oops. Lagyan natin yan. So, sa una. Yan. So, 12, ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, ang gagawin nyo lang dito ay i-close nyo lang yung ring. So, kung hindi nyo alam, again, meron akong video tutorial para sa magic ring. Diyan ay mas madali nyong maiintindihan yung paggawa ng magic ring or magic circle. So, slip stitch lang kayo dyan sa may marker na yan. Para sa ating first round. So, for round 2 or row 2, chain 6. And ito ay mag-act as our first double crochet at saka chain 3 space. Then, double crochet dito sa kasunod na stitch. Yan. Then, chain 3 again. Tapos, double crochet ulit sa kasunod na stitch. So, ganun lang ang magiging pattern natin. Chain 3, double crochet sa kasunod. Chain 3, double crochet. Okay, nandito na ako sa dulo. So, ang gagawin nyo lang is mag-slip stitch kayo dyan sa pangatlong chain. And then, dapat meron kayong total of 12 na double crochet or 12 na chain space. So, next row, chain 1, then dyan sa loob ng chain space, single crochet na 3 beses. So, bawat chain space
maglalagay lang kayo ng 3 single crochet all the way hanggang sa dulo. So, see you at the end of this row. Okay, andito na ako sa dulo. So, ang gagawin nyo na lang, mag-slip stitch kayo dyan sa unang single crochet na ginawa natin. There. Go ahead, mag-slip stitch lang kayo. Yan. Okay, begin na tayo sa round 4 or row 4. Chain 3. Tapos, 2 DC cluster. So, ibig sabihin, dyan sa kasunod, gagawa lang kayo ng unang double crochet na hindi tapos. Okay, partial lang. Tapos, proceed to the next stitch. Gawa ulit kayo ng partial or hindi tapos. Tapos, yarn over. Tapos, hilahin nyo na siya lahat. Then, chain 7. Tapos, ang next naman ay 3 DC clusters. So, sa bawat isa, dyan lang sa kasunod, so, bawat isa, gagawa kayo ng partial na double crochet. So, bali 3 yun na. Sana hindi kayo nalito. Tapos, pagdating nyo sa last na pag-yarn over nyo, hilahin nyo na silang tatlo. I mean, lahat ng loops. Katulad lang nung ginawa natin dun sa nauna. Then, chain 7 again. Then, ulitin nyo lang yung ginawang 3 DC cluster. So, to end our round 4, chain 7, and then mag-slip stitch lang kayo dun sa pinakatuktok na ginawa natin dun sa unang DC cluster. So, round 5 or row 5, slip stitch lang kayo dyan sa chain pataas hanggang sa makarating kayo sa gitna ng unang chain space. And then, chain 1. Tapos, dyan mismo sa chain space na yan, magagawa ka ng isang single crochet. And then, chain 7. Tapos, dun sa kabila ulit, isang single crochet. Tapos, chain 7 ulit. Then, single crochet sa kasunod hanggang sa makarating kayo sa dulo. Ganun lang ang ating buong row 5. So, see you at the end of this row. Okay, nandito na ako sa end ng row 5. Nag-slip stitch lang ako. And then, again, mag-slip stitch kayo hanggang sa makarating ulit kayo dun sa gitnang parte ng chain space. So, every time na maggagawa tayo dyan sa chain space na yan, pupunta lang kayo dun sa gitna. Then, row 6, chain 1, single crochet dyan sa unang chain space, chain 7, tapos sa kasunod na chain space, mag 3 DC cluster. So, madali lang yan. Alam nyo na yan kung ano yung ginawa natin dun sa previous, sa nakaraang row na DC cluster. Ganun lang yun.
Ibig sabihin, tatlong partial na BC or double crochet. Tapos sa last ay mag-yarn over kayo. Tapos ipupull through nyo siya sa buo, sa lahat ng loops. Okay, tapos chain 7, then single crochet sa kasunod na chain space, and then chain 7 again, tapos DC cluster sa kasunod. Ganun lang, alternate nyo lang gagawin. Okay? Okay, nandito tayo sa dulo. Mag-slip stitch lang tayo. Tapos, again, mag-slip stitch kayo hanggang sa makarating kayo dyan sa gitna ng chain space. So, row 7 is the repeating row of row 5, which is single crochet, chain 7, single crochet, chain 7. So, ganun lang hanggang makarating sa dulo. And then, row 8 naman ay single crochet, chain 7, tapos double crochet cluster, tapos single crochet, chain 7, alternate lang yan. Balik-balikan nyo lang para maintindihan nyo. At last, yung row 9, simple lang, mag-chain 7 lang kayo. Tapos, mag-slip stitch kayo dun sa kasunod na chain space, tapos chain 7 ulit. So, puro chain 7 na lang yun. Hanggang dulo. So, para sa last part, closing, or talagang i-istirahin natin siya para magsara. So, bago yan, mag-slip stitch muna kayo hanggang sa makarating kayo sa gitna, sa gitna ng chain space. And then, slip stitch dun sa kasunod na chain space at sa mga susunod pa. Okay, ayan, makikita nyo na talagang medyo tricky lang siya pagka dating dun sa bandang dulo kasi mahirap magsara na talagang sisikipan mo. By the way, kung gusto nyong magpagawa sa akin nito, pwede naman, no to bogus, buyer tayo. Ilalagay ko na lang po yung link sa baba kung gusto nyong magpagawa, kung saan nyo ako makakontakt. Pwede sa Facebook. Yun lang naman ang pwede sa Facebook. I-direct message niyo lang po ako. So, all year round, pwede kayo magpagawa niyan. At nakita nyo naman na meron na akong naunang ginawa at pwede naman na magpa-customize ng color. Kayo pong bahala dyan. Choice nyo yan. Pwede natin pag-usapan anything regarding sa business. Okay? Kung meron pa kayong ibang ideas na gustong ipagawa, just let me know. Pwede kayong mag-comment dyan or pwede nyo akong i-chat sa Facebook. Basta ilalagay ko na lang dyan sa description box. I'm planning na gumawa ng bucket hat na pangbata at saka pang matanda. So, pwede na kayong magpagawa nun. Pero, sa ngayon, hindi ko pa masasabi kung kailan. Okay, so, basta anything na may naisip kayo, Christmas ornaments, pang decor sa bahay, paalam nyo lang sa akin at pag-usapan natin yan, okay? So, ayan na. Nandito na ako sa dulo. Konti na lang. Konting push pa. Tapos na siya. So, madali lang yan, di ba? Kung napanood nyo yung mga previous videos ko, alam nyo na mahilig ako sa mga Christmas items. Kasi parang ang saya niya, di ba? Okay, yan. Tapos na ako. So, sana nag-enjoy kayo sa ating pinagsamahang tutorial for today.
please let me know kung anong inyong suggestion, kung meron kayong tanong. Ano pa ba? And please give it a thumbs up at pakishare nyo na rin sa iba. What else? So, yun lang. Please subscribe to my channel kung bago ka pa lang. And sana makasama pa kita sa mga susunod kong videos. Pasensya na po kayo kung medyo na-late ako mag-post. Minsan talaga parang wala ka sa mood. Alam mo na. But then again, kung may gustong humabol na magpagawa nito, mag-order nito, please paki-inform lang po ako agad. Habol natin yun bago mag-25 or mag-24. Basta agayin nyo lang ha. Okay? So, sana patuloy kayong sumuporta sa akin. At sa mga susunod ko pang gagawin, whether sa crochet man yan o sa kung ano man. Anyway, marami pong salamat sa pagbibigay ng inyong panahon sa panonood. And see you next time. Bye!